Hello mga lods, kumusta? Yan, andito na naman kami sa ilog. Yan, mangingisda na naman. Pero napansin namin guys, yung mga bunga ng mais merong ganito. Yan o. Yan. Saan pa tang? Saan pa iba? Ito. Yan, nalala kasi namin, parang last year ko ata nakita yan na may mga nagpo-post na ganito. Sabi nila kabute ng mais. Eh, hindi naman siya mukhang kabute. Yan, ito. Saka nakita namin na mahal daw yung mga ganyan. So, ewan natin. No, hello. Baka dito na tayo yayaman. Baka dito na kami yayaman, guys. Ito, ang dami. Simula pa doon kanina. Yan. Hanggang doon sa dulo. Gini, yo ito ni, nagbene. Gini. Meron daw dito maganda. Ito. Dito na kaya kami yayaman, guys. Tingnan natin. Ang dami ito, malalaki na to. Medyo Sabi kisa nila, yan o, nahulog na yung iba. ang nakakain yan, masarap daw. Yan, may kwento kasi Kuya Agay Lusak eh. Oo nga, sabi ni Butchoy, yung pabangking ko na asawa ni Margie, sarap daw ito. Masarap daw. Dati di namin pinapansin yan, girl, pero nung natikman ko, talagang masarap pala yun. Yun. Sabi niya. So, ang gagawin natin. Naniwala naman kami. Mm-mm. Kaya mamayang hapon, kukuha tayo. Try natin manood sa YouTube kung paano lutuin. Kasi never pa namin na-try mga lods. So, Oo, kung masarap. kung masarap, huwag natin Pero ibenta. natin. Kayo na lang natin. Kainin, pero siyempre magsawa ka naman, marami ay. Oh. Kaya doon na lang tayo yaman. Iyo. Tayong naghihila. Yan, tayong naglatag. May nahuli na si Kayong Mar. Balik kadarating pa lang niya. Yan. Madami daw eh. Nispatan nila. Ito. Silver. Lady, salak mo. Isa pa lang. Ano, ikat ka pa lang man. Ikat mo ito eh. Sayang, pinasabtak mo. Nagkanto ka dyan. Nagbalta na. Nagdatakil na siya. Nagbalta na road. Hindi ko lang yung pagdaan ng ito. Saan kaya tanda? Sumunod so. Mga lads oh. Biglang nawala yung mga isda mga lods. Ganun sa mga araw-ari. Okay na. Uy, dito nakakalat. Yan. Puro tayo ng isda. Kalat dito ah. Tilapia. Pwedeng tilapia. Yan. Yan. Yung isang latag natin mga lods, meron pang karagdagan dun kaya no. Kuya Mar. Yan, last ball. Mga lods, pinagsama na natin lahat yung mga huli. Galing kay Kuya Mar. Yan o. Isang latag. Diba, kompleto na yan. Meron pa dun. Dada. Pala ko kain. Eh? Lumabas. Ito yung isang tilapia. Dakalaya tayo. Yun o.
Nahuli natin yung isang tilapia mga lods. Bali dalawa silang nahuli ko. Yun. Saka merong nahuli dito si Kuya Gay Lusak, malaking silap dito. Nahuli niya kanina. Ito, ang laki oh. Kintab. Nahuli ni Kuya Gay Lusak. Hagis ni Kuya Gay Lusak. You know? Dami ah. Oh. Pa. Oh. Marami pa daw doon. Don't you worry, be happy. Tada ni? Ne. Gini nala tilapia. Tilapia. Oh, tilapia. Come on. Come on, babe. Patay mo. Yung tulo na. Wag. Sa 4 na latag mga lods. Ito na lating nahuli natin. Yan. Ito na to mga lods. So, ilang kilo na to. No? Madami-dami. Yan. Bale, magluluto na tayo. Sa kakain. Okay, tingnan natin ito sa gilid ng ilog. Marami-rami to. Ano? Ang dami. Halo-halo yan. Dalawang klase pala. Tilapia saka ano, silver. Ang tilapia. Tinanggalan na namin ng mga bituka yung mga lahat ng nahuli namin. Yan. Yung mga tilapia. Silap. Para hindi siya ano, para hindi sila masira. Kasi yung mga yan, mabilis masira yung mga bituka niyan. Ito, lalong mga ito, silver. Mga silap o bukan. Bale, yung gagawin namin dyan, papatuyuin na lang mamaya sa ano, sa mga batuhan. Bibilad. Yan, ibibilad sa araw. Sarap pang daing to mga lods. Dito, o kaya paksiw. Kahit mga ganito sana lahat. Dami yan. Yan o. Sarap, inihaw na silap. So, ito yung sisigang natin mga lods. Ano? May ano tayo dito, may talbos ng kangkong. Si Kuya Gay Lusak kumuha ng kamatis. Gamaan mo, nangaraka niya yun. You know. Okay mga lods, ito na yung mga ano natin. Dadaing natin. Hindi daing, ano lang, papatuyuan lang natin. Ang ganda. So ating sinigang natin. Yan. Pwede lang takpan yan. Mga lods, lipat tayo sa, ano, sa kubo kasi medyo mainit. Yan, bale yung sinigang niluluto pa. Yan, medyo ano kasi, tingnan nyo. Buti na lang may ulap na bumara, init doon. Sa ano, kable kasi yung mga bato, talagang bumabanda yung init. Yun o, banda. So yung mga gamit, dinalan na natin. Kasi daw may konting session. Alam na, namiss ka namin, kubo. Okay, yung mga kamatis niya, ngayon lang natin to ano, masisilayan ulit. Daming bunga, malalaki pa. Dami, you know. Grabe. Daming kamatis hanggang doon. You know, ang dami. Yung sweet corn niya malalaki na rin. Tayo. Sadyang napakainit mga lods. Oh, grabe. Aw. Hindi naman masakit.
May delivery tayo ng order nating guys. malagkit na mais. Yan naman yung order namin. Siyempre, nandito na rin yung mga inihaw natin. Yan. Shot glass, Yung baso. original. Na baso natin. Shot glass. Kinamatisang ano. Ano to? Kinamatisang bagoong. Baligtad. Binagoong ng kamatis. Na may sili. Kamatis na Yan, may may sili. labuyo guys. Ito, galing ng ilog to. Mineral water yan. Original. DIY. Hindi kasi kami nagdadala ng mga baso, mga lods talaga. Kung ano lang yung mga nakikita namin sa ano, sa ilog, sa bukid. Yun yung mga ginagawa namin ano, mga baso-baso, no? Pansin nyo, simulat sa pool. Walang kadala-dala. Kutsilyo meron na. Halos 3 natin kutsilyo ngayon, mga lods. Nadala na kami. Siyempre. Dua-dua Ah, talaga nakadat. Hmm. You know. Grabe oh. Ang pula na guys. Ang pula na ng sili oh. Yan. Grabing anghang yan. Ayoko nang tikman yan. Kaya matarabong tigiling ano. Dakil mo to na yan. Balik ala na. Ang di pa ay. Dakil na di ba masahit. Ito na mga lods yung ano, yung sinigang natin. Parang fresh na fresh talaga yung mga isda. Parang gusto pang lumangoy ah. Fresh na fresh din si Tango. Ano eh, naligo eh kasi mainit. Mainit. Mainit talaga. Sarap maligo. Kaninong shot yan? Ay, ano mo ay pagkagato. Walang dayan ha? Walang dayan. Kasi marami. Hindi. Sadyo. Sili. Yung sinabi kong ayoko na ng sili. Kabaliktaran yun. Ay kabaliktaran. Amo yung kami no apay nga niya ang nakikinawatan ti tattao din una na. Sigun lang ti istorya ah. Ginadap ko lang ng istorya. Ngamin kanu ide. Mamati kam tata man nakabaling nga Diyos ko nada. Ano? Kanu ta inadap nila. Di man kita napudpud di langit. Panda. Nagaramid daw. Nagaramid dati. Correct, tuwataw yan. Ejay kwawa na dyan dandang pangataw. Ito ka nga. Nadalo na dyan ka noon. Hindi ka ulan pa na eh. Dito di ka ataw. Hindi siyempre, agar-aramid dalata, agar-aramid ta kaya nga madanaw. Ni kwa, apo. Kano? Nangato yun na ramidan. Naulupan na nga eh. At taga, nagdingginag. Nataragutog da. Diyan. Ang gusto pakawatan na di hanay. Kakawatan tayo din. Hindi na taragutugan. Ada iba nagkadawaan. Ganda tao siya. Namakinak kumangkit. Datawis ko dalawa noon. Agoy. Aroy! Oh, ganda. Apo. Tuyas na ka jablo! Tingnan mo eh, gablok ako. Tila. Mati yun na. Ay, nagangada po Diyos. Ano nga? Agoy nga. Aray! Ang sakit! Pagdamadal ng bayan. Joke lang tayo. Siyan lang sa buhay. Pagmangal daw mo yay? Pagmangal daw? Huwag. Inraram na dyan karayan. Ayun ti criminal water eh. Funeral. Funeral water. Itong mga nakikita niyo mga lods, ano yan? Mga patola ng tinuni. Mga kamatis. May malalaki. Yan, may mga malalaking bunga. Meron din mga maliliit. Yan, kung gaano pa kaliit mga yan, ganyan po. Yung daliri, yan. Ganyan po sila kaliliit. Tapos mga sili. Yan, mga bunga ng sili. Pangsigang. Mga talong. Yan, hanggang doon. Yan. Yung mga upo po nila, yan. Marami na silang nabenta. Ang palaya, pakalat-kalat lang. Yan, may bunga pa ng upo dito.
Yan, ang daming ampalaya. Lahat niyan, ampalaya mga lods. Ito. Itong linyang to. Sa kalabasa naman yan, mga lahat na yan. Punta tayo dito sa kubo nila. May duyan kasi dito nakita ko Duyan tayo mga lods. Yan kalabasa nila. Di bale, nakuha naman natin yung mga video ng kalabasa nila dati. Wow, sana wag masira. Yeah! Parang masarap kasi matulog mga lods kasi busog tayo. Nabusog tayo. Tapos kanina pagod, no? O binabalak namin isang latag na lang. Pero pababa naman. Sayang yung makapal na ulap na yan. Binagsak yung ulan doon sa kabilang barangay. Hindi bumagsak dito, ambon lang dito mga lods. Kita nyo naman yung mga lupa dito. Sana bumagsak din naman kahit gabi na lang sana umulan. Tapos pag umaga, aaraw para sa mga nagbibilad ng mais o palay, no? Yan, para hindi sayang yung mga mais kasi kailangan na talaga yung ulan. Mga pananim. Kita nyo naman, yung gulay na dinaanan natin, nagpatubig sila. Kawawa na rin, mahal ng gasolina. Yung mga nagtatabako, yan, kita nyo yung mga kulay black na mga bubong na yan. Ito mga lods, etong mga ito nandito. Puro nagtatabako mga yan. Yan yung mga kamarin na tinatawag sa amin. Yan. Hanggang ngayon, nandyan pa yung mga makina nila. Yan, sa tapat, 2, 3, 4. Meron pa dun sa baba. Meron pa dito banda. So sana umulan na para naman magaanan naman sila. Kasi mahal naman na talaga ng gasolina, crudo. Pero mostly gasolina yung ginagamit nila sa mga pagpapatubig. Kailangan ng ulan. Sana bumagsak yung malakas na ulan kahit gabi. Tapos pag umaga umaraw na mga lods, no? So idlip muna tayo. Baka sakaling makidlip tayo kahit 10 minutes lang.